up, kabsat? Welcome back sa ating YouTube channel. So, ngayong araw na to mga kabsat ay magluluto tayo ng yung wild gabi. So, hahaluan natin siya ng pakpako. So, yun mga kabsat, at huwag po sanang kalimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel para updated po kayo sa ating mga bagong upload na video. So, yan mga idol, huwag nating patagalin pa. Tara! Oh my God! Wow! Oh, hell no! So yan mga idol, bali yung kasama natin ay kumukuha siya ng gabi na lulutuin natin maya lang. So yun mga idol, kumukuha siya ng gabi. Yan po yung tinatawag namin na gabing ligaw po. So yun mga idol, abangan na lang po yung pagluluto namin mamaya.
So ayan na nga mga idol bali nakakuha na po tayo ng yung tinatawag namin na wild gabi. So yan mga idol ay bali lulutuin natin yun mamaya maya lang pagkatapos namin magtrabaho. So yan mga idol ay magtrabaho po muna kami. So mga lulutuin siguro natin yan mamaya mga 11. So dito po yung mga kasama ko, mga kumpare. Yan. So tara mga idol, tignan natin yung nakuha ni paring Robert na wild gabi. Saka nakakuha siya ng tinatawag na pakpako. So yan mga idol, tignan natin. Tara. Okay, para. Doon na matitulog tayo. Naman yan. Kawanan, kanisan po nga may sagtawa eh. Tulo tayo ang akam. Katandiyan agis na. Mangan ko ang darugitan nito. Silem. Ay, data. Diyan mga dyan ay nakamataw. Nawa, padaya dagar tanong ato lagi na tay. Hindi, nakakuyog na nakamotor mo eh. Babak lang raw. Panta di palo ito, teka na. Bueno, ni mama na. Kerpatan na ka. Magawin na korban na ako. Hindi ka lang So ayan mga idol, bali 11:30 na po. So magbre-break time na po kami at kakain na rin po kami. So dito po kami nagtatrabaho mga idol Yan. Sa may pinakabutas. So ayan mga idol, at kain na tayo. Tara.
Kuha tayo ng handle. Selfie stick. Dito natin lalagay mga idol yung cellphone natin. So tara,